Hello po! Magandang araw po sa inyong lahat at welcome to my channel, Mommy Vlog! Hello po! Dito po kami sa Igorot Stone Kingdom. Okay. At aakyatin po natin itong mga maliliit na. Sa bungad pa lang po, pagkatapos po nating maakyat ang matarik na hagdan, ay andito po ang office nila at dito tayo kukuha ng ticket para po pagpasok sa Igorot Kingdom. Igorot Stone Kingdom. Ito po ang pinakabago na tourist attraction dito po sa City of Pines, Baguio City. Kung saan ipinakikita po sa atin at ipinamamalas nila ang kanilang custom and belief ng mga Igorota at Igorot sa Cordillera. Ito po ang Igorot Golden Bridge. Ayan. Pwede po sa winari po ng Toyota Fortuner. So samahan niyo po ako at malasin po natin kung ano ang kaganapan dito sa Igorot Stone Kingdom. Halika, lakad po tayo! Napakaganda talaga ng pagkakagawa nitong Igorot Stone Kingdom na ito. Ang mga dingding niya, ang mga walls niya ay mga riprap na stone at talaga naman pantay-pantay ang pagkakagawa. Sa hindi po nakakaalam, ang may-ari po nito ay si Mr. Pio Velasco. Yan po, siya po ang nagpagawa ng part na yan in tribute para sa nanay niya na si Aling Rosing Velasco na isa pong Igorota. O hayan ha, may trivia pa kayo. costume po na yan ng Igorot at ang mga paraphernalia ay kanila pong
pinarenta sa halagang 150 to 200. Depende po sa style na gusto nyo. Kung complete style po, syempre po mas mahal. Hindi na po kami nagrenta ng mga Igorot costumes na yan dahil pagkainit-init ngayong pong araw na ito ay kung rerenta pa po kami at dodoblehin ang damit namin ay Diyos ko, paano na kaya ang pagkainit-init? Napakarami pong lakadin dito, halos lakadin lahat at paitaas ng paitaas. Kaya nga po sabi ko, Diyos ko po, kaya ko ba to? Dito po sa katapat, ito naman po ay yari sa hollow blocks, hindi katulad ng isa na yari sa bato. At dito po ang refreshment area kung saan nandito po yung bathroom, nandito po din po ang kainan. Meron po maliit na canteen sa taas kung saan pwede pong kumain. Sa tuktok po nito, kung saan nandun po ang refreshment area, nandun po ang canteen, ay makikita nyo po ang buong Baguio at talagang napakataas nito. Kaya hindi ko nga po akalain na narating ko yan. Ay naku. Daddy! Ito na po yung pinakatuktok. At di ko akalaing mararating ko. Ay, ang hingal ko. Pero, syempre, kahit kaya, kakayanin. Nandito na eh. Sa inyo po lahat, kapag napapunta po kayo dito sa Baguio City, ay mangyari lamang po na daanan nyo itong Igorot Stone Kingdom, Baguio City. At talaga pong ma-amaze kayo sa galing ng Pilipino. At syempre, sa galing po ni Mr. Pio Velasco kasi naisip niya po ang concept na ito. Sa inyo po lahat, maraming pong salamat at sana po'y patuloy niyo po kaming samahan sa aming road trip, food trip ni Daddy Flo. Mag-ingat pa rin po tayo at God is good all the time. Peace out!